diskarte, tiyaga, at bilis. Ito ang kailangan para matapos ang nakakaaliw at mind-twisting challenge na ito, ang Speedcube. The Speedcube, more known as the Rubik's Cube, was invented by the Hungarian inventor Erno Rubik in 1974. Did you know that there are 43 quintillion ways to scramble a Rubik's Cube? It took Erno Rubik a month to solve the puzzle himself. Mula noon, ang pagsosolve ng Rubik's Cube ay naging libangan na ng mga kabataan hindi lang sa Hungary, pati na rin sa buong mundo. At kung labanan lang ng speedcubing ang pag-uusapan, merong mga pambato ang Pilipinas na talagang panalo pagdating sa speedcubing. Nag-start po ako mag-compete noong 2012, 5 years ago. Hanggang ngayon po, naglalaro pa rin po ako. At since then, hindi pa rin po nawawala yung pressure sa tuwing nagko-compete ako. Out of my 32 competitions po, nagkaroon na po ako ng 70-time medalist po. As a official competition po, ang best time ko po is 7.11 seconds sa single solve. At sa average naman po, ay 9.10 seconds. Masaya po maglaro ng Rubik's Cube. Kasi po, kapag meron kang ini-aim na target, kapag na-achieve mo na yung goal mo, gusto mo pa pong bumilis na bumilis. At out of the puzzle, meron po kami mga nakakasalamuhang mga nagiging bagong kaibigan kung saan po lahat kami naglalaro ng Rubik's at nag-i-speed solve. Nag-share po kami ng ideas. Natuto po ako mag-cube nung grade 4 po ako, pero nag-start na po ako mag-speed cube nung 3rd year high school po ako. Nag-try po ako, nag-search po ako. Then yun, bumilis po yung time ko kaysa po sa dati kong time nung grade school pa lang. Then sa FB, naganap po ako ng page or group ng mga naglalaro ng Rubik's. Then nakita ko nga po yung group ng Pinoy Cubers at dun po sumali po ako at nalaman ko po na merong mga official competitions na ginagawa. Kaya po nainganyo din po ako sumali at mag-try. Ayun po, along the way po habang nasa competitions po ako, nag-pursue kasi gusto ko rin po mabit yung mga lead. Ayun po, eventually, nanalo din po ako. Then, nag-pursue po ako lalo para mas mabit ko po yung sarili ko. Main event ko po is 4x4, 5x5, which ako po yung national record holder for that event. So sa 4x4 po, 28 seconds, and sa 5x5 po is 54 seconds. At nung naset ko po siya, is pang top 9 po siya sa Asia that time. Medyo mataas na po yung naiset kong record sa Philippines. Mas nagpa-practice po ako para mabit ko yung sarili ko. Ang nilalagay ko po sa sarili ko is mag-enjoy kasama yung friends ko. Nagsimula ako nung 2011, grade 5 ako nun. May classmate ako na nagdala ng Rubik's Cube sa school. Tapos kinumble ko, challenge ko siya i-solve. Kasi akala ko nung time na yun, imposibleng mabuo. Tapos nagulat ako, mga wala pang 1 minute, nabuo niya na. Sabi ko kay mama, ma, bilan mo naman ako ng Rubik's Cube. The next day, binilhan niya ako. Tapos within 1 week, natutunan ko siya mag-isa, self-study. Kaya kong bumuo mula 2x2 hanggang 7x7. Nag-champion na ako sa 2x2, 3x3, and 4x4. First competition ko, 12 years old ako nun. Tapos last place ako. As in, first round pa lang na-eliminate na ako agad. So medyo malungkot. Naging motivation ko rin yun para mag-practice. Tapos nanalo ako ng first championship ko noong 2014. As of now po, 7 championship title ang hawak ko sa 3x3 Rubik's Cube. Last year, sumali po ako sa Asian Championship sa China. Represent ko po yung Philippines. 1,000 competitors po siya, tapos 23 countries ang sumali. Ako lang po yung Pinoy na nakapasok sa finals. Average ko po nun ay 9.15 seconds. Ano pre, paunahan tayo mabuo. Marunong ka ba niya? Oo, salunin po kita. Tayong dalawa? Tignan natin mamaya. Pero, paano kaya kung silang tatlo ang maglalaban-laban? Sino kaya ang mananalo? Oh, bilib kayo, no? Huwag kayong mag-alala mga katribe dahil kung kaya nila, kaya nyo rin!
Yung method na ginagamit ko and ginagamit ng most speedcubers, Friedrich method ang tawag sa kanya. Naimbento siya ng isang mathematician pangalan Jessica Friedrich. Tapos meron siyang 1, 2, 3, 4 steps ng cross on one layer. Tapos yung next step ay F2L na tinatawag na first two layers. Mag-i-insert ka lang ng 2 pairs of colors in each slot sa cross. After nun, tapos na yung first 2 layers. Tapos yung last 2 steps ay OLL and PLL. Yun yung last layer. Kasi since 3 layers ang Rubik's Cube, pag nabuo mo na yung first 2 layers, isang layer na lang. Yung OLL, set siya ng algorithms na kailangan i-memorize. After mo yun magawa, mabubuo na yung top face ng last layer. Tapos yung PLL, permutation siya ng last layer. Set of algorithms siya. Tapos, once mong tapusin yung PLL, buo na yung Rubik's Cube.